Hello, hello, good morning po mga kabarks. Andito na naman po ako sa aking munting kusina at ang aking lulutuin po ngayong umaga ay chicken curry. Ipakita ko lang po sa inyo ang aking mga ingredients. Mayroon po ako dito chicken wings. Gagamit po ako ng chicken wings. Isang buong carrots, ginayat ko na po. Mayroon po ako dito mga naka-prepare na rin po na green bell pepper, buo, chicken, vegetarian. Mayroon ako ditong ginger slices, 5 slices, at saka big onion. Wala po akong curry paste, kaya gagamit po ako ng curry powder. Ito po ang aking mga ingredients sa aking lulutuing chicken curry. Po mga kabarks, umpisahan ko na pong magluto ng aking chicken curry. Dito po sa kawali, maglagay lang po ng kaunting mantika, mga 2 kutsarang mantika. Antayin lang pong uminit. Mainit na po ang aking mantika. Ilagay ko na po ang sliced ginger. Medyo po lumalabas ng amoy ng ating ginger. Isusunod kong ilalagay ay ang ating big onion. Ngayon naman po, ang isusunod ay ang carrot. Next po ay ang ating chicken wings. Ngayon po kung napapansin nyo, medyo po nag-iba na po ang kulay ng ating manok. Ilalagay ko na po ang ating curry powder po. 1 tablespoon po yan. Haluin lang po. Ngayon po, nagda-dry up na po siya. Lalagyan ko na po siya ng kalahating gatas po. 150 ml po na gatas. Hindi ko po uubusin. Yung kalahati lang po. Adjust ko lang po. Medium heat. At maglalagay po ako ng kaunting tubig. Kaunting tubig po. Takpan lang muli hanggang sa ngayon po, habang nakasalang po ang aking chicken curry, luluto po muna ako ng aking vegetables. Sa kawali, maglagay lang po ng kaunting mantika. Ang vegetable ko po ay kailan vegetable po. Mainit na po. Lagay ko po ang garlic. Malakas ang po ang apoy.
medyo brown na po ang aking garlic, ilalagay ko na po ang aking vegetable. Ito na po siya. Hinaon ko na po pero hindi ko po siya huhugasan. Gagamitin ko pa po siya. Maglagay po ng kaunting tubig dito sa mag-mix po ng corn flour at isang kutsarang oyster sauce. Sa kaunting tubig lang po. Ito po. Sindihan ang apoy. Lagay ko dito. Tikman. Malang na ang lasa. Ito po ay ang aking magiging gravy sa aking vegetable. Stir fry kailan. Tapos na po. Patay ko na po ang apoy. Lagay ko lang po siya dito sa ibabaw. Ito po ang aking stir fry kailan po. Stir fry kailan. Maglalagay po ako ng asin. Kaunting asin lang po. At kalahating kutsara ng asukal. Kalahating kutsara ng asukal. Ito po kasi ang pampambalansi ko ng lasa ng aking chicken curry. I-check ko po yung aking carrots kung luto na. Kung malambot na siya, so pwede ko nang ilagay ang aking vegetarian chicken. Ngayon po mga ka-barks, ilalagay ko na po ang natitirang gatas. Ayan lang pong kumulo. Hindi na po siya kailangang takpan. Ngayon po, titikman ko po ang aking chicken curry, ang sauce. Kung tama lang po ang timpla. Salamat po mga ka-barks sa patuloy ninyong pagsama sa akin dito sa aking munting kusina at antabayanan niyo po palagi ang aking mga hahainin sa aking hapagkainan sa araw-araw. Ito po ang aking finished product ng aking chicken curry. Ito po siya. Ito po siya. At ito naman po ang aking finished product ng aking stir-fry kailan. Ito po. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. At hanggang sa muli po, samahan niyo pa rin po ako hanggang sa mga susunod-sunod po ang mga araw.